Naimbag nga rabi kada kayo kakabsat. Dati kami mangkini kumpare nga kabukabin. Kabukab ti chocolate. Samsamit ken lasag kano apaw nga ka. Luya, Lauya. nga tultulang kan lang ka. Ay. Nakalabas kano ti kasaran napo ko di magas. Ket bago kami mga napaw. Sumawat kami peti gundaway. Karar ka pare. Lord, agyaman kami tatang rabi. Agyaman kami itiday nga taraon nga naipaanda nga nabustoy ngayon kami. Kanin itang rabi sikat timang bendisyon itiday nga taraon. Gamot kan Lord ti mga aywan ti sumagtunggal maysa. Magtunggal maysa ti pamilya, agtultuloy ka, madaydayaw ka. In the name of Jesus. Amen. Amen. Paray. Yan paray. Talagang kasaran nagapon natin paray. Kasaran, nagadumang tao ko nata mga kasaran. Kay Tatay, gawid ang nagapot trabaho ko, nagadunga tao, nalabasak. Ginamag ko niya ti okasyon. Kung nata kay kasar ka na, maestra ka ng pulis. Ni, adun na partida ko na, mait. Hindi mo siguro amo ko na, mabisina kong paray. Pinayapayan na ka lang, garawan. Nung na, nung magason na, kinarga ma di platok ti ko ah. Ito na yung samsamit, kasag ko natin na dinuguan. Ang mawan na po yung naa, sulupin ko muna na, panak di likod, nila nang di motor ko. Ang garaw mo, ang garaw titikmi ka na yan. Pinagbabawal na tiktik mo yung garaw ko na. Di, nalapos ko ng karganan, nasilupin ko ati ato yan. Sibla man na, nangalakti ko ah, sidak nga nanganan. Tapos na dyan mamuk mo lang garaw dyan. Yun na. Hindi na mamud to. Kan may sa pare. Ito ka na pinatida ta kwa pulis kan maestra. Nibus di sabaw natin ilauyam nga nala pare. Buslo, ito magbalaw na ako na basta yung bag ko ti ko ha, sabaw. Manti-manti yung bag mo ha. Wain ah. Ang bag ko nabigat. Loko. Samsamit kakabsat na yun, yawit na nagkapudye ko ha. Kasaran. Basta nung ilonggo kami, ilonggo yung magpakasal, Oo. yung magdaan dyan, ginakon nila. Ginaya nilang magkain di para sa atin na Ilocano nga kahit gakain na, magtalikod pa, hindi ka ginapansin yung mga kuripot at saka imot. Yung ilunggo kahit hindi ka kilala pa, ayaban ka na. Diyan ka bilib sa kanila. Kahit di ka nila kilala, basta may pagkain. Ayaban kanila, sabihin nila na mangan, magkain. Kahit kung may nagparte pa rin, ano yung may nag-asok-asok na. Pag may umuusok, pag makita nilang may umuusok, timingan yan nila. Pag maluto na, abots na yun mga kakamsat. Basta may usok, makasyon. Pares nung kan pare, No. nung nagpa-birthday ako, Oh. yung 1 month, 1 year ng anak ko, Oh. pa-birthday ako. Kaya alam mo naman dito sa baryo natin, pag may usok, punta ng mga tao. Nagkuha ko ng kanpare, yung nag-harvesteran, yung garame, yung arutang. Yung uhot ng garame. Urut ng garame. Lagay ko dyan sa likod ng bahay, sinunog ko. Oh. Hindi pa naubos yung garame pare, andyan na yung mga bisita. May umuusok na. Nakita nilang may umuusok pa rin. Sabi nila na bungga daw yung birthday ng anak ko kasi may usok. Malakas yung uhot nila. Ba nag-iyaw daw ako ng baboy. Hindi nila alam na 2 itik lang. Maalala mo pa yung ano pare, yung nung isang linggo dyan, no? yung Yung nilibing nila. oh, Kakaiba talaga pare. balitaan ko yun. Yung kilala ko pare, dalawa man yung namatay pare. Nilibing yung isa, alas 9. Alas 9 na nilibing. Siyempre yung kilala ko, nagpunta na doon. Kain na. Nagkain, nagkuha pa ng 8 paklan. Kuha siya ng 8 paklan. So, Kanya daw yung hawak niya pare oh. oh, may, Talakad. may tama sa tinggid niya now. Dito na sa tungod niya, sa leeg na. Tapos ano, nung nakauwi na, na-deliver na yung paklan sa bahay nila.
Yung libing sa kabila pare, Nagsubli naman. alas 12. Mm. Yung libing sa kabila, alas 12. Ganun pa rin pare, nagkain. Tapos nagkain, naggingi pa ng ulong paklans. Hindi nakakahiya yun. Tinanong namin gani kung ilang kilo yung nakuha niya, 5 kilo daw. Ipapudot niya daw yun kapag magkain siya ng pangmalun at pambigat. Yung namatayan, matagal nang walang ulam na karne, siya mayroon pa. Oh. Technique number 1 yun niya pare. Oo. Di ba may birthday naman kapon, andun naman siya. Hindi ko alam pare, wala akong alam dyan. Andun naman daw. Wala akong alam dyan pare. Bato-bato sa langit pare, yung taman huwag magagalit. Oo eh. Ngayon siyang pinapangalanan. Andun naman daw yon. Guro eh. Kahit yung ginapulutan daw ng gainom, naghingi pa dun ng ulam niya. Pabayaan mo na eh. Grabe yun na tao. Sinaway pa daw. Sabi niya, birthday lang ito, bawal yung mag-uwi. Hindi pa gani nagkain yung mga tao, nakasipti ka nang iuwi mo. Sabi daw ng isang tao nakapansin sa kanya, pero baliwala lang daw. Talaga yung puso niya, pusong bato na. Pare no? Oo. Pusong bato na yon. Ganyan talaga pare. Sa baryo-baryo lang tayo. Pero kwan, mahiya ka sa mga tao. Ikaw pare, hindi ka nahiya na nagyawid ni Tao. Paano kung mahiya? Hindi man ako kilala. Hindi ko man yun baryaw. Kahit ginatignan ako ng mga tao, hindi ako kilala. Kahit ginakusilapan ka na nila. Sabi nila yon, pinsan ko yung nagkasal, kaya nagawi ako ng ulam. Ay, ginawa mo yung number 1 technique na naman na kabakabagyan na. Nakikakabagyan ka naman doon sa kasaran. Hindi man nila yun alam na magpinsan kami, kaya hindi man nila ako kilala. Kung andun sila, nagpakilala ka. Daming ulam, konti ng tao. Mabuti na yung nakauwi ako kaysa mapanis pa kain sa aso. Napikinabangan pa natin. Baka sa sunod pare, mayroon ka na namang alam dyan na kasaran. Sa Domingo, Awisin mo din ako para birthday. Sa Domingo, litson yun. Pizza 18. pizza 18 yun. Domingo. Pizza 19 yun. Yan, 19. Hmm. Domingo yan. Siguro eh. Malaman natin sa Domingo eh. Nagkatay sila ng baboy daw yan, litson. Katay ng baboy. Masarap yung ginugon na pa rin. Oo. Banatan mo pa rin. Busugard ako doon sa kasaran. Siyempre natunaw na yun eh. Nasudsud na dun sa kalsada. 3 Pepsi ininom ko pala eh. 3 Pepsi. Kung makapaklans lang siguro pare, tuladin mo yung kilala ko. Tuladin mo yung hanggang tengad yung pagkakama niya. Pagtapos ko ng kain, nagkain ako ng kwan, ng 3 balik ba? Nabus ko yung plato ko, naka-3 balik ako. Tapos naginom ko ng Pepsi. Hindi pa man ako mapalpaan. Naginom ulit ako eh. 2 na yon. Tapos yung ikatlo, ininom ko konti lang, nabawasan. Dinagay ko sa bag ko. Nilagay mo sa bag mo, nag-aruyot na yung mantika. Nagaruyot. Hindi ko alam na may butas yung kwan. Baunan ko. Lahat ng may nag-party-party, pwede puntahan pa rin oh. Basta yan, parte-parte, maganda yan sila kay pakain sa tao. Hindi ka magdalo dyan, basta hindi ka lang mahiya. Kasi hindi mo kilala. Hindi mo kilala. Makikabagyan ka na lang. Kahit hindi ka makikabagyan, magkain ka lang. Kahit hindi ka tinawag paray. Oo, kahit hindi ka tinawag. Tapos kulin mo na yung rupa mo. Oo magkain ka lang doon. Mahiya man yung tao na hindi ka kilala, mag-uwi ka, mahiya man yun. Yun ang magandang technique. Maglabas-labas ka lang doon, ayaban ka na no. Oo. Kahit hindi ka kilala. Yung gawin mo. Pinakamaganda dyan, pag may okasyon, magdala ka na agad ng kutsilyo or itak. Magtulong ka mag-slice-slice.
Ay, akala ko magdadala ka lang tapos kung maluto na magpakita mo lang yung bunin mo doon na nagtulong ka. Hindi magkuhan ka Magtulong ka na mag-slice. Parang bayanihan ng diradas na. Oo. Para pag uwi mo, pwede ka makadala ng ulam kasi Tumulong kang nag-ihaw. tumulong ka ng ihaw, nagpagod ka. Parang may tama tayo pare ah. Wala. Hindi tayo nag-inom. Saan ba tayo nagtubel kanina? Doon, sa dalawa singko na baso na tuba. Hindi lang yun pare. Yung tagsingkaw? Mm. Na isang baso 5 no? Isang tuba. Mangpalis lang ng simento sa baga. Baka nasunod pa rin dyan sa kanto. Mayroon ng tagsingkong ano. Isang shot. Alam mo naman yung trabaho natin, construction. Dapat hugasan yung simento. Hugasan ng ang tuba. Tuba. Wala mang kwan, din bilog. Wow. Busog ka na pa rin oh. Gusto niya ako. Mas maganda yung guyod niya kung may ano no. Kutse? Hindi, nakatubil ka ng konti. Masarap. Ito, may naiwan man paray. Ipulutan natin, magutang ako ng tanduay. Mag-utang ka mamaya. Oo. Eh? Oo. Kung magpautang kaya sa'yo. Basta may work ka, may magpautang yan. Kung wala kang work, sabi nila wala kang pangbayad, guys, tambay ka lang, kain, tulog. Ano ba ngayon? Monday, Lunes, Lunes. Katagal pa yung CE mo. Merkules. Si Merkulis pa. Magis na bukas. Kung sabihin mo nga eh. Teknik na naman. Oo eh. Maging gagatang ka naman ng ice para ano. Hindi sabihin ko, may tanduay kayo. Oo. Sabi niya mayroon, isang lapad. Bigay niya man yun. Pag kuha mo, kunin mo na yung isang lapad, butang mo na dito sa likod mo. Oo. Tapos sabihin mo, ilista mo lang bayaran ko lang sa Merkules. Kala magpalag pa yun, nandito na sa likod mo. Kala niya, babayaran mo yun. Magaling ka talaga pare ko. Ganun yung technique, sabi mo, may lapad kayo dyan. Mayroon, kanaw. 75, o 80, isa. Saka ice, dalawa. Ilaw, dalawang ilaw. Linagan naman yan sa silupin. Bigyan na yan sa'yo. Kunin mo na eh. Tapos sabi mo, ilista mo lang bayan ka bukas. Talikod ka na, alis ka na agad. Takas na agad. Wala mo yung magawa. Yung nabigay na, alam na bawiin niya. Kakahiya siya eh. Yung nagutangan mo, siya pa yung kakahiya. Oo eh. Magbigay tapos bawiin niya, din nakakahiya siya. Nang nakakahiya. Pero natiknikan mo na. Alam na. Huwag mong sabihin na pwede mag-utang, huwag mong sabihin ganon. Kasi sabihin nila, hindi pwede. Sabihin mo, kung ano yung kunin mo, sabihin mo na, para ibigay na nila. Pag once na nabigay na, ilagay sa silupin. Lista mo lang muna. Magkano lahat? Ganito, ganyan. Lista mo muna. Bayaran ko bukas. O sa sunod na araw. Walang maramidan yung wala na eh. Nahawakan mo na. Andito na sa labas ng yung ruangan niya na maliit. Wala na eh. Walang magawa yun. May magawa pa yun. Magkain ka pa. Hindi na. May kilaban doon. Ayoko na. Ang karang Ito, araw. pulutanin mo lang yan. Oo, pulutanin na lang yan. Eh, nagpatingga lang na po. Di video minito eh. Artatitudo na po. Natigsa. Similaw tapos ito kak. O, nasumilaw ta pa. Nagpatingga lang dito ti video men. Kahit agyaman kami apo. Diba nagbuibuya yung laptati. Video may aparparalan kini kumparay. Kahit sapay lang like and share. Don't skip the ads. Kakabsat. Ano, damumunog ba site. Agyaman kami. Diyos ti kumuyog kada kayo. Amen.